series of miracles are attributed to the saint whose name inspired the beautiful municipality up the north of Pangasinan. The fascinating stories, the scenic scenes, and the bright, colorful culture are beautiful revelations that will make every wandering soul feel blessed. I'm Joanne, your Momshi traveler. Let's get to know the miracles of Saint Isidore as we discover the beauty of this coastal municipality dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalilat Pangasinan. Handa ka na ba mag-explore sa bayan ng Labrador? For private transport from Manila, take NLEX at mag-exit sa Kamiling Tarlac at tahakin lang ang daan hanggang marating ang bayan. Kung public transport naman, exciting ang less than 6 hours na biyahe mula sa Cubao Terminal. Sumakay ng bus na biyaheng Bulinaw na kada oras ang labas. Enjoy the scenic mountain view. And before you know it, nakarating ka na sa bayan ng Labrador. Yung chapel doon sa may amin, sa may Silag, is just a makeshift. It was not just a concrete building, but it was just a makeshift. Maybe to shelter all the believers to come over. So it was not even made concrete because it was transferred here when the other congregations, because different congregations came over to rule over the church. According to some of the old folks, there was a big stone wherein there was an inscription written, the date, and on this site was built the chapel. But we were looking for that stone. Siguro it was already buried because today that site is already a residential area. Yes, according to the old folks there in that area, there was the statue of San Isidro dug in a rice field. It was made of wood. It was wooden statue, and it was installed there in our church in Uyong, along the highway, not in that area where it was dug. I don't know if that statue is still the same statue which was dug before by a resident. San Isidro, being a farmer and a laborer himself, so I think that is why he got the name Labrador. Na change, the San Isidro was dropped and the Labrador was taken as the name of our town, Labrador, which until now is being used. The miracle to give back life taught that belief and faith is powerful. Established in 1771, this landmark named after their patron saint is an evidence of the kind, peaceful, and compassionate nature of the Labradorians. They are undoubtedly the light of this noble municipality. Aming pinagpapala sa Labrador, tapos yung mga magsasaka, tapos yung kapaligiran niya is mangingisda. Kaya tuwing piyesta, maraming dumadayo dito para magsimba, at sa loob ng simbahan na yan, sinasabitan ng mga palay, tapos yung iba't ibang prutas. Pagkatapos ng misa na, may mga humihingi. So kami naman, nagbibigay kami
tinatanong namin kung anong gagawin nila doon sa palay. Inihahalo namin doon sa mga binhi. So, may nagkwento rin sa amin, yung binhi na idinagdag nila dito, lumago ang kanilang palay. At naging maayos naman yung kanilang pagsasaka. Maraming sumasampalataya dito, lalo na mga pilgrimage. Dinadayo ito sa iba't ibang bayan. Ba't ang daming tao? Sabi nga namin, ay siyempre, ang patron natin is magsasaka. So maraming dumadayo dito. So marami namang pinagpapala sa kanila. Nung simula yung simbahan na ito, mga iba't ibang parim, mga Irish, tapos mga Pilipino na rin. So hanggang napaayos to, maraming dumadayo din dito na nagsisimba. Lalo na kung may mga event, yung mahal na araw, marami nagsisimba dito. Maraming tumatatag sa kanilang pananampalataya. Ang na-experience ko po, pag kami mga magsasaka, pag wala pong ulan, ipiniproposition po namin sila. Hindi pa kami nakakalahati ng pagpoprosesyon, malakas na ulan. Lahat kami basa, walang payungan ho yan. Magbababasa ho kami lahat. Hanggang tatapusin namin po iniikot sa mga bukid. Tapos iuwi na namin sila dito. Ganun pong ginagawa namin pagka hindi umuulan. A community is made stronger when bound by one faith. The St. Isidore the Farmer Parish is a home for the devotees and believers whose lives have changed. Miracles are everywhere, and Labrador is a one true testament. Una po, ang Labrador ay located sa midwestern part ng Pangasinan. And if you go through Sual, Alaminos, Bulinaw, and to Infanta, going to Zambales, ay dadaanan mo ng bayan ng Labrador. It's really the gateway going to Western Pangasinan and to Zambales province. Kaya nga makikita yung bayan po namin ay napakasimple compared to other town. May mga bundok kami, may mga shoreline kami. Itong bundok po namin ay karamihan po ay nagsasabi na ang pinakamataas na bundok sa Pangasinan ay somewhere in mga Tarim o rin sa Nicolas, Pangasinan. Pero nandito sa amin, ang pinaka-highest mountain peak sa bayan ng Pangasinan. May dagat, may mga farmlands kami, may mga ilog po kami, at may mga pispan. Ito po ang bundok po natin na matatanaw natin dyan ay Mount Isidore. Yun din ang naging pangalan ng aming pong unang simbahan in honor sa patron po namin na St. Isidore. At ganun din from that, nakuha din ng pangalan ng bayan namin ng Labrador. Isang dinidevelop pa ngayon na maganda na bagong tuklas sa itong Lawis Beach Resort na magkakaroon na rin ng ginagawa namin ng magandang daan at magkakaroon na rin ng tourism building sa susunod na buwan upang mabus namin ang tourism po namin. Dito naman may mga farmlands kami, may mga pagkukunan ng mga vegetables, mga farming, mga rice land at saka mga ilog. Pinagkukunan ng mga magandang isda, masasarap na isda at saka mga silk crab ng mga talaba. Masasabi namin na our town is a very peaceful town, hospitable town, it's a very clean town because hindi po nasa-sacrifice ng aming pong environment. Simple lang ang buhay ng mga taga-Labrador. Ang tagline ng Labrador ay Explore Labrador. Ang Explore Labrador ay naghihikayat sa ating mga turista i-discover ang natatagong ganda, kultura at mga masasarap na delicacies ng aming bayan. Ang mga future plans para sa aming turismo ay ang pag-develop ng aming Lawis Beach para mas tangkiliking ito ng mga turista. Inaanyayahan namin kayong bisitahin ang aming mahal na bayan ng Labrador.
Hindi lang kami mayroong magagandang beaches, kundi mayroon din kaming rivers at mountains para sa mga mahilig mag-hiking. Again, let's explore Labrador! Lemonade Hotel, Camp John Hay, your gracious host in Baguio City. For inquiries and reservations, call us at 0917-526-7049 or 074-300-6525 or email us at rsvn.lemonade@amg.com. Lemonade Hotel, your gracious host in Baguio City. Kalilat Pangasinan. A livelihood source from a humble material is a reminder of the miracle of the Guild Banquet. The gathering of tireless hands interweaving to provide necessities is a heartwarming experience worthy to be remembered. These town prides on their handmade products that are certainly a demonstration to their culture of community and camaraderie. Dito sa Sitio Tapuac, Barangay Bulo, makikita ang mga manggagawang masayang pinapagpag, tinatali at tinatahi ang mga pinatuyong tiger grass o tambo sa Tagalog upang mabuo ang kilalang panlinis ng mga Pilipino, ang walis tambo. Mula nung pagdating nila dito, yun na ang unang produkto nila, yung mga ninuno namin. Mayroon pong kangkanay at saka ibaloy po, sir. Dahil po sa sa hirap ng buhay, kasi galing po kami sa galing sa Benguet, galing po sa La Union yung iba. Pero may dalawang organisasyon, tribal at saka tribal farmers po. Seasoning po yan, minsan sa isang taon pagka-harvest. Sa bundok po lahat, hindi pwede dito sa baba. Umpisang paggawa, maka 25 siguro isang araw, nakakarating po yung mga produkto namin na walis. Dito lang po sa bayan ng Bugalyon at sa Labrador. Yung bintahan depende po sa paggawa po, yung klase. 80 yung diretsuhan, yung kahoy naman, 100 po, yung wholesale doon. Bukod sa pagtatanim ng puno ng palay, yun ang pangalawang source income namin sa pamumuhay namin dito. Pagbili ng lahat ng pangkailangan, pang-araw-araw na kailangan. Hindi may kakaila ang pagtanggap ng mga lokal sa mga gumagawa ng mga produktong kinikilala din sa iba pang mga bayan. Tulad ng pamilyang ito sa Barangay Uyong na unti-unting gumagawa ng pangalan sa larangan ng paggawa ng bilao dito sa bayan ng Labrador. Umpisa po ay nagpaturo po ako sa biyanan ko. Tapos naturuan ko na rin yung mga anak ko. Nung natuto sila, lahat na kami magpapamilya. Hanggang ngayon, ito pa rin. Lang po, sir, sa Dagupan po. Noon, sa San Carlos po namin dinedeliver. Pero ngayon, nandito na po kami sa Labrador, sa Dagupan na lang po. Lang po, pag maraming binibili sila po, 27 lang po ito isa. 30 piraso lang po pag maghapon kasi siyempre marami pa pong ibang trabaho sa bahay. Para sa din, pamilya namin, kakailangan namin din sa bahay, ganun, sa pagkain na.
kung ano man ang kakulangan sa loob ng bahay. Ayun po ang sa pamilya namin kahit paano. Maliban sa bilao, isa pa sa mga pinagmamalaking produkto ng bayan ay ang sawali. At dito sa Barangay Bulo, makikilala ang mga may bahay ng masisipag na pamipamilyang gumagawa nito. Ito na po yung kasi sir, pinagkakakitaan namin araw-araw. Dito namin kinukuha ng gastusin, pag-aaral ng mga bata, pagkain, ganun po. Yung sawali, halimbawa wala itong sa amin, nakikiupa kami sir ng sa isang araw, nakakasampu kami. Kung maganda yung pat-pat na ganito ay 10, 30 yung upa sa isang ganito lang. 10, may 300 na kami sir. Dagdag hanap buhay din ito. Pag walang kinukuhang ganyan ay mayroong nagpapasawali, mayroong mga nagpapasawaling dealer na. Sa Bulacan, meron na din po dito sa iba't ibang ng Pangasinan din po. Pag 8x10, 300. Pag 7x10, 250. Sobrang mahirap gawin, nakakasuga sa kamay. Tiyaga lang po. Nakakatulong ang paggawa ng walis, na tambo, sawali at bilao sa turismo ng Labrador para makilala ang mga produkto namin na maliban sa mayroon kaming mga magagandang beaches at waterfalls dito sa Labrador, mayroon din kaming may pagmamalaking mga produkto na gawa ng aming mga residente ng Labrador. These products are reminiscent of the quote, "Together we are stronger than we are apart." Every strip and every strand show how closely knit every Labradorians are. The ties and the bonds are what make every visitors keep coming back. Traveling is never complete without something to eat. From the grains came the sweet little treat the locals of this peaceful town adore. Like the miracle of the word, people are served with a delightful confection every hungry tummy will enjoy. Surely it's fun when unwrapping the young coconut leaves, revealing a flavorful present to feast. Nag-umpisa po ako noong pandemic po. Dahil sa walang trabahong kasi sa pandemic nga po, kaya nagtitinda na lang po ako sa palengke. Kasi po ito yung pinakamabenta po sa gustong-gusto ng mga tao po. Kasi ang suman ng Labrador po, kami mismo ang gumagawa, tapos alam na po namin yung ingredients niya na patok po sa mga tao. Ang kakaiba po sa suman ng Labrador, ito po yung pure na malagkit, na kailangan pong pure talaga po, wala po siyang yung bigas na matigas, kasi malalasahan mo din yung nyug niya po, kailangan yung magata. Ang suki po namin madalas yung mga senior citizen, tapos yung mga balikbayan. Ang bintahan po namin sa palengke, 4 na piraso is 25 pesos. Masaya po dahil syempre natitikman yung produkto natin na taga Labrador, tapos po binabalikan ka po. Kahit nasa abroad po, kung sakaling mabalikbayan sila, nag-o-order po sila, dadalhin sa abroad. Siguraduhing agahan ang pagpunta sa palengke tuwing Tuesday o Friday before 8 a.m. para di maubusan ng masarap na suman made from the heart ng mga taga-Barangay Bungalon. Rice, salt, and coconut milk may be the key ingredients of this sticky favorite. But what makes it even more appetizing is the passion and love they pour
in every round of stirring and wrapping. This delicacy is a sweet way of getting to know Labrador. Life and water, the theme that the Miracle of the Fountain share with this destination. Within Ice Reach are home to hundreds of water produce that provide livelihood to residents of Barangay Bungalan. Taste the flavor of Labrador through this agritourism wonder. Bali, nag-start po kami noong 2019. Kita po namin na may pagkakataon po through Department of Agriculture din po. Kaya po naisipan po din po namin na ay take advantage po yung mga available resources po dito po sa bayan po na. Talagang matrabaho po lalo na po sa mga foods and mga kailangan po nating pangpataba na mga ponds. Ang mga main commodities po natin dito is crabs. May juvenile crab section po tayo and then may crab fattening. Sa mga grow out section po tayo for siga needs or malaga at bangus po. Ganon din po sa Banami Shrimp. Ang farm po natin ay may 2.3 hectares po na lawak. Originally, yung sa crab fattening is ang galing po din po siya sa technology po ng Malaysia, Indonesia. Then nung nakita ko din po na pwede din po dito gawin sa atin. Ayun, in-apply ko naman, sinubukan at pwede naman po. Ang naisipan ko, bakit naman po hindi po pwede sa atin, may mga likas naman na po tayong brackish water, sa birch lang po yung mga ganun, pwede na po tayo makapagpataba ng alimango. Ang pinaka main source of living po kasi dito sa bayan ng Labrador is sa pagpapalistaan, farming. Masasabi ko po sa crab fattening, tayo pa lamang po yung nagsusubok ng crab fattening po. Si Labrador po kasi ay isa po sa mga #1 supplier po ng siga needs or malaga from inter-region po sa Region 1, Region 2 and Region 3. Tayo po talaga yung pinakamaraming volume ng supply na hinihatid po sa mga fish pens and mga fish cages po. Nakakatulong ang mga ganitong negosyo sa aming bayan dahil nakikilala ng mga turista na kung gaano kayaman sa yamang tubig ang aming bayan, kagaya ng alimango, malaga, bangos, at kung ano-ano pa. Kung makakapasyal po sila dito sa atin, pwede rin naman po silang mag-catch to pay sa ating mga crab fattening. And then, ganun din po sa mga bangus and Banami Shrimp po. Ang kagandahan din po sa amin ay may bibigay lamang po namin ito sa inyo ng nasa farm gate price po. Cool winds, fresh ponds, and peaceful environment. These are the gifts this destination is proud to share to the world. A moment to stay calm, reflect life, and realize miracles. Be in touch with Earth in this beautiful place within Labrador. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Balilan Pangasinan.
pays off, be it in fishing or plowing, like the angel in the miracle of the oxen. Witnessing this view heightens the appreciation of this humble municipality's fish and tourism industry. Catch the waves of fun and fullness in this seaside haven. Yung mga naliligo po rin sa amin, pag marami pong tao, andito pa yung mga Coast Guard, mga barangay official, mga tanod para tumitingin po sa mga naliligo para sa kanilang safety po. Pag ordinary po na araw is 300, pag weekend po 500. 20 pesos lang po per head po yun ang pamasahe po nila. Papunta po rito sa barangay namin, sa barangay po. Iba ang sarap ng bagong huling isda, kaya dito sa Barangay Tubuan, just along the highway, makikita din ang ilan sa mga tindahan ng fresh and processed fish products na siguradong patok sa inyong panlasa. Blessed with bountiful natural resources, Tubuan Beach has provided the locals more sources of living, from foods to eat to products to sell. Its innate beauty has also provided a place for every crumbling mind to rest. Facing the Northern Sea is a destination ready to be seen for its glory. The music of the waves sings the story of pure love. The feeling of sand on the skin is a warm welcome to everyone, and the sun, a kiss to the soul. In its essence, this scenic beauty is a tale of the miracle of the pot. Naging lawis ito dahil sa kwento ng dalawang makasintahan na si Luis at saka si Laura. Itong si Laura ay maraming manliligaw. Pero mayroon palang kasintahan na ang pangalan ay Luis na ordinaryong pinata lang na taga dito. Kaya ayaw ng magulang niya kay Luis. Kaya ginawa ng dalawang ito si Laura at saka si Luis pumunta sa dagat. Takip silip na, wala pa sila, hinanap sila. May nasalubong atang parang ferry, tinanong ko saan sila galing. Ganun sabi, yun, Luis, saka si Laura, ganun. Parang doon ata nagsimula yung pangalan. Yun ang kwento ng mga sinuunang tao dito. Ang kakaiba dito, number one, siyempre malinis po ang aming dagat. Nagkakaroon kami ng clean-out drive almost twice a week. Minimaintain po namin yan. Tapos ang lalim ng dagat po namin, hindi po bigla-bigla. Yung dahan-dahan po yan. Parang naka-slope. At pure na buhangin, walang bato. Yun kaiba dito. Tapos ang ganda ng simoy ng hangin. Yun ang kakaiba dito. Tapos accessible. Madali lang sa puntahan dahil National Highway, and then almost 5 minutes nandito ko na sa Lawis Beach. Iniimbitahan ko kayo na sana may pagkakataon kayong pasyalan ang aming Lawis Beach. Napakaganda po, napakalinis. Ang mga tao dito po sa amin, very hospitable po at madali pong puntahan. Maasahan nyo po, peaceful po dito sa amin. Marami din pong masasarap na pagkain, available po yan. Kadalasan kapag weekends, may mga nagbabakasyon dito na mga pamilya. Every summer, marami din dito nagpupunta sa Lawis Beach, lalo kapag Holy Week. Na-assure namin yung safety ng mga turista dito. Nakiki-coordinate kami sa Barangay Council, sa Lawis Barangay Council at saka sa Tourism Office po.
Ang upa ng cottages dito, pag day tourist to 350 to 400, tsaka kapag overnight, 500 to 700. From town proper, kasi malapit lang naman ang Lawis Beach from town proper, pwedeng 50, arkilan na yun ng tricycle. Or kung may kasabay ka naman sa tricycle, 20 pesos pwede na. Yung mga kabataan nagpupunta dito para nagbe-beach volleyball, picnic, camping ng mga pamilya na gustong makapag-relax. Advice po namin kapag gustong magpunta ng mga turista dito, pwede silang dumaan sa tourism office sa munisipyo ng Labrador para ma-assist namin sila. It is the memories that make the story, the feelings that color the picture, and the lessons that teach the children gratitude. Lawis Beach is truly a gem, a pride of this town, a blank sheet where stories begin. Labrador is an enchanting miracle in its own way. With its captivating history, ethereal blue waters and scenic views, treasured creations and their welcoming locals, this charming little town deserves to be the hero of multitude of stories like Saint Isidore, to whom this town is named after. And let more generations explore Labrador. First of all, I would like to say that I am thankful for this wonderful opportunity. I was born and raised in this municipality, and it was my first time to visit the places where we've been to. Witnessing women making sawali and rice cakes was an impactful experience for me. I admire them for acquiring such skills to help make a living. The workmanship of their products reflects their hard work and perseverance. Also, I am very grateful to get to discover Lawis Beach, which I have never been to before. It was fascinating to know about the name of the place's story, to feel the gentle and calming breeze, while at the beach was so relaxing. It was short but unwinding experience. I realized that God has taken care of every little thing. All we have to do is find value in the things that are available to us.